ma-appreciate niya. So, ganyan yan siya. Kasi pag sa timbangan mga Aji, yun o, napakahaba. So, lahat yan derby size na gagamba. No? So, pakitaan ko naman kayo ng pang-hack fight. Yung pang-hack fight natin mga Aji is makakapal yung katawan. Pang-hack fight natin. Pwede ka naman mag-hack fight ng ganito. Pero hindi ko sinasuggest na ganyan yung gamitin mo, no? Kasi, makakapal din yung mga kalaban mo sa hack fight. So yo, what's up pa rin mga Ajay? So Gagambino pa din. Unang-una sa lahat, maraming salamat at nandyan pa rin kayo. So pangalawa, sana okay lang kayo mga Ajay, no? Sana lahat tayo safe. And yung video na to is tungkol sa mga bagong gagamba natin. So papakita ko sa inyo kung anong pinagkaiba nung pang-hack fight natin versus dun sa mga pan-derby na gagamba, no? So makikita nyo kung bakit tinatawag natin sila pang derby na gagamba o yung tinatawag natin pang timbangan versus yung mga pang hack fight. Kasi yung pang hack fight mga Adri, pag malaki talaga yung katawan nun or pag may katawan na siya, mahirap na siyang ipasok sa mga pang derby, no? O yung timbangan. And pakita ko muna yung mga bagong gagamba namin, no? Para may idea lang kayo. So mabilis lang to. So picture ng baby. Pero nakapag-select na ako ng mga pan derby dito, no? Yung mga derby size, no, ganito. Yan yung mga derby size nandito. Pero may ilan dyan na medyo may kaha. Pero kapakita ko sa inyo anong pinagkaiba. So, unahin na natin yung derby size. Bakit sila tinawag na derby size, no? Kasi kung nakikita nyo dito sa video na to, so, tinatawag sila mga derby size kasi ito yung mga timbangan. It's either, depende, no? Kung 50 pababa, or 40 pababa, or 30 pababa. Depende kasi yun, no? Sa mga sizing. So, pakita natin sa inyo yung mga derby size namin. Pero ito, hindi namin ito isasali ng derby, no? So, try namin to conditionin pang hack fight. Pero magaganda talaga to. So, para makita nyo yung haba ng gagamba, no? Para ma-appreciate nyo. So, ganyan yan siya. Kasi pag sa timbangan mga Aji, yun, no? Napakahaba. So, ang lalaking gagamba, no? Ang haba. So, try pa tayo maglagay pa dyan ng gagamba. So, mahaba talaga to. Ito yung mga derby size na gagamba. Baga sa wala sila masyadong katawan. Yung katawan nila halos kasing laki na ng ulo nila, no? Kasi habulin mo dyan is makalamang ka sa haba. Sa timbang, parehas kayo. Yan mga Adyo, pagkapangin natin sa kamay natin. So, mga bagong gagamba to, hanap kagabi, deliver kanina. So, ganun yung mga gagamba namin dito, no? Tuwing kailangan namin, nagpapahanap kami. So ito siguro pinakamahaba mga Adit. Ayan o. Lapat natin siya, no? Siguro yung pinakamahaba o depende. Yan yung mga derby size, no? So mahaba talaga, maglagay pa tayo dyan. O ganito yung mga kulay, no, ng derby size natin. Pero maganda naman to kasi hindi siya yung luno, no? Hindi siya yung malambutin. Yung paa niya is matitigas na. Yan, no? Yung gano'ng kahaba yung mga pag malaki katawan na itong mga gagamba na to, so malalaki na rin to, no? Ayan, no? Yung mga derby size, no? Labas natin. Ito medyo lambutin to. So lahat yan derby size na gagamba, no? So pakitaan ko naman kayo ng pang-hack fight. Yung pang-hack fight natin mga Ajis, makakapal yung katawan. Yung mga ganitong bigayan. Makapal na yung katawan niya, no? Ito, kasi hindi mo na pwede ipasok ng timbangan to. Kasi mangyari sa inyo ito, 7 yung haba ng gagamba mo kahit medyo makapal siya. 7 siya, no? Malaki yung mga kalaban mo. So
So, ganyan yung mga itsura ng mga half-fight. Nagagamba, makakapal. Cut mo lang ang ari niya. Tapos mo muna dito. So, yung mga pang half-fight naman kasi, pwede nyo rin gamitin ito pang half-fight, yung mga ganito. Pero kasi ito mga kasi, more or less, malulugi kayo. Kasi nga sa half-fight, hindi naman tinitimbang yung gagamba, no? So, pares kung pares. Dapat talaga may katawan. So, ito yung mga gamit namin pang half-fight ko. Mga ganito, uy. Kasi bago pa yung gagamba, no, kakakuha lang natin ganina. So, ito yung mga pang half-fight namin. Makakapal yan mga yan. May katawan talaga. Mga karamihan talaga yan may katawan. Kasi lumalamang ka sa pwersa, no, pag-half-fight. So ito yung mga bagong gagamba namin nakuha kanina. So ito siguro pang vlog lang natin to. Medyo parang mangingitlog kasi to, no. Ito yung pinagkaiba ng mga pang half-fight natin. Pwede ka naman mag-half-fight ng ganito, pero hindi ko sinasuggest na ganyan yung gamitin mo, no. Kasi makakapal din yung mga kalaban mo sa half-fight. Kumbaga, hindi ka naman nila paparesan na makapal masyado sa kanila, tapos unti lang yung pinagkaiba sa kamay, no? So, ito, maganda-gandang pang-half-fight din to. Ganyan. Yan, mga ganyang size yung mga pang-half-fight natin. May mga kaha sila. So, ito, tignan nyo kung anong mga pinagkaiba. Pang-derby to, derby size. Sa kabila naman to, pang-half-fight natin. So, maglabas pa tayo ng isa. Ito, napakalaking pang half-fight natin to, no? Super to. Itong laki ng gagamba na to, no? So, akala mo liit to. Tingnan yung daliri natin. Super na gagamba to, no? Ito. Yan, no? Napakahaba. So, pag tinabi mo siya dito sa mga panderby natin, yan, no? So, pwede dyan, no? Yan yung pang half-fight natin. Kasi malaki siya. So, ito yung half-fight natin. Ito yung mga pan-derby. Pero ito, yung katulad nung nakita nyo nung last time. So, ito, hinak-fight lang namin to. Pero ito mga kaji, class A talaga to. Kung may triple class A na gagamba, pang-derby ito, class A na class A ito. Ito talaga. Winner na namin to, no? Panalo na to. Napakalakas na gagamba na ito kasi napakakapal niya. So, yun, no? Nakakapakakapal, napakahaba, pero manipis ang katawan. So, ito yung pinagkaiba niya dyan sa ibang mga derby size na yan, no? Yan. Ito, pan-derby size lang din. Pan-derby size din to, pero sa half-fight namin nilaro. So, ang kalaban nito is malaki ang kaha. Parehas lang sila ng kamay, pero malaki ang kaha. Pero okay lang. Kasi class A naman to. Magandang maganda talaga to. Napakaganda. So, ito. Meron pa kami pang-derby size. Pang-derby size pa rin naman to, no? Pero ito siya, magpukol na siya ng malaki. Kasi nagkaroon na siya ng kaano. Pero dati to, manipis din to. Parang sila-sila din nun. Sila-sila din ng tigre, no? So, winner na rin natin to. So, tignan nyo. Pinang-half-fight na namin to, no? Pero pang-derby din to. Yan. Kasi pinakapal na namin yung katawan. So, ito dati, ito, saka yan, ang katawan niyan dati is ganito lang yan, no? Ganyan. Ganyan-ganyan lang din. So, ito, mga pang half-fight to. Ganito. So, ito yung mga pang half-fight lang natin. Yung half-fight na tinatawag is yung pinagtatapat lang yung gagamba, no? Tapos hindi tinitimbang. So, Hoy, huwag mong kaagatin yan. So, tinitignan na lang kung gusto nyo, lalaban ba kayo. Yung mga ganon. Hoy, huwag kang gagalaw. So, ito, may mga... Ito naman, kung gusto nyo ng maliitan, no? 30 and below. So, napakahaba na ito. Papatak lang to ng mga 25 siguro to. Baka 26. Kasi napakanipis niya talaga, ano? Kung gusto nyo pa lumaro. 27. Ganon. Pero ito, hindi mo ilalaro ng ganyan yan. Siyempre, lalagyan mo pa ng katawan yan. Papatak ka niya ng mga 29, ganon 30. So, ito, may pang-half-fight pa kami. May ganyan. Mayroon ditong tigre. May mga orange din tayo. Ito yung mga pang-half-fight natin. Mga ganyan, no? Yan. So, balik natin. May yellow din kami na malaki ang katawan. Ito. Pero mahaba ito mga kadya.
Meron din pwede pang hack fight ito. Pero pwede ding pang vlog natin, no? So, itim. So, ano ba to? Tignan natin to. Ayan, no? Dilaw na tigre. Ito, malakas na gagamba to, mga kadyo. Makapalang paa. Naku, doon na muna yan. Tapos, ano pa ba? Ito, pang hack fight to. So, last one na lang ito, mga kadyo. Lalabas natin, no? Ito. Hack fight din to. Oh. So mga Ajay, no, kung nandito kayo sa Mindanao dito sa amin, so maraming mga palaro dito. Nanggaling kayo sa Norte, gusto nyo dumayo dito, pwede kayo dumayo dito. Ano. So may mga big fights naman dito, may mga normal na fight lang. No. So ito, mga bago kasi nagagamba. No. So wala pang mga kondisyon to. Yung iba nakakondisyon na kasi mga winner na natin yung iba. So yan, pinakita ko lang yung iilan sa mga gagamba natin. Pero kung gusto nyo ng hack fight, ito, pakitaan ko lang kayo mga adyo. No? So balik ko na muna to. Labas tayo ng isa. Gusto nyo ng hack fight na makalamang kayo, ito ang gamitin nyo. So nangitlog na yung mga gagamba natin. No? Nandyan, mga super size to. Super size talaga to, napakalalaki. Tingnan nyo na lang mga Ajay kung anong diferensya nila, no. So tingnan nyo yung mga panderbe natin dito sa matanda na to, no. Tingnan nyo gaano kalaki to. Ayun. Parasik pala yung tigre, no. So yan, napakalalaki na gagamba niyan. Kung gusto nyo lang naman sumilip, no. So, ganito yung mga gagamba natin na iba, no? Malalaki talaga. I mean, sobrang laki pala. Hindi lang malalaki, no? Sobra. So, yan. Ito yung mga pang ano na to, pang hack fight to, no? So, malalaking gagamba yan. Tignan nyo lang yung paa, yung kapal ng paa. So, yun lang po. Sana may natutunan kayo sa video na to. So, trivia lang to, no? Pinagkaiba nung pang hack fight natin sa mga derby size na gagamba. So, yun lang. Sana nag-enjoy kayo and may natutunan kayo ngayong araw na to. Yun lang. God bless you po.